Hey, even DJ here. Welcome back to another video. And for today's video, our topic is about how YouTubers, influencers, or content creator earn sa pag-YouTube nila. Paano nga ba sila kumikita or paano nga ba kami kumikita sa pag-YouTube? So, meron tayong 5 pag-uusapan kung paano kumikita ang mga YouTubers. So, before tayo mag-start, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell down there. So whenever I release new videos, you'll get notified. And also, don't forget to follow me to all my social media accounts. It's up there. Makikita mo naman yan. So, nandyan siya sa taas. And, yun, friends tayo. Chika-chika tayo dyan sa Instagram. So, yun. Bago natin magsimula, of course, guys, if you want to know more about these things, alam ko marami sa inyo nagtatanong. Okay, so, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang usapan na to. Number 1. So, paano ba kumikita ang mga YouTubers? Ito, pinakasikat or pinakaalam na to ng lahat. Ang first way to earn from YouTube is YouTube partnership, YouTube program, or tinatawag natin sa ibang term, Google AdSense or YouTube revenue. So, ito yung kapag nakapag-partner ka na sa YouTube, you have of course you need to have at least 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. To be honest, yung 4,000 watch hours, hindi ko siya masyadong alam kung paano ko i-discuss kasi hindi naman sinabi na kailangan 100,000 views in total tapos yun na yung watch hours mo. Pero monitor naman siya doon sa YouTube settings, YouTube Studio, kung ilan na yung running mong watch hours. So, kapag 4K na siya, kapag meron ka ng 1,000 subscribers, you can apply for YouTube partnership. Actually, automatic naman siya. And then, review nila yung channel mo. Kapag approve na, pag-partner ka na ng YouTube, then, yun na, mag-start ka na mag-earn. Paano ba yun? Yun yung sa ads. So, kaya siya Google AdSense. Kasi sa Google AdSense, yung naglalagay ng mga ads sa mga videos. Hindi siya kumikita sa subscribers. Ang mga YouTubers hindi siya kumikita sa subscribers dahil siya kay Google AdSense na naglalagay ng mga ads na napapanood ninyo bago mag-start yung video or after or sa gitna, kalagitnaan. Basta lahat ng ads na yan, Google AdSense ang naglalagay. Automatic, pero pwede ka rin makapag-add ng mga ads doon. Kunyari sa gitna or sa gantong minute, after ng gantong minutes, pwede ka makapag-add nun. So long as before actually more than 10 minutes dapat yung video. Pero ngayon, kahit less than 10 minutes, pwede ka na makapag-add ng mga ads dun sa video. Okay? So yan yung first paano kumikita ang mga YouTuber. So paano yun nakukuha? Halimbawa, na-reach mo na yung threshold na $100 in total sa isang buwan. Naka $100 ka na total na kinita dun sa mga ads na yun. Pwedeng ipadala sa'yo ng Google AdSense yung monetization mo or yung pera na yun. Dollars siya. Tapos pwede mong kunin before sa Western Union. Tapos ipapapeso mo na siya. Pero ngayon, through bank na siya directly. Inalis na nila yung Western Union na option. So yun yung first way on how you can earn as a YouTuber. Second naman natin ay paid partnership. Sa paid partnership, pwede rin siyang collaboration, pwede siyang promotion, or brand sponsorship. Paid partnership, ito yung mga nakikita nyo katulad sa mga malalaking YouTubers like sila Alex Gonzaga or yung mga sikat na vloggers dyan. Sila V. Cortez. Usually kasi yung mga malalaking YouTubers na or mga sikat na YouTubers na nakikitaan ko ng mga paid collaborations or paid partnerships sa mga brands like halimbawa Alaska, halimbawa na lang natin si V. Cortez, meron siyang promotion na ganitong brand. So, magluluto siya kunyari, ganyan, tapos gagamitin niya yung ganitong spaghetti sauce na brand na ganito. So, paid collaboration or paid partnership, binabayaran siya ng brand na yon. Yung brand na yon, kinontak siya. And then, may usapan sila, deal sa isang video, isang content niya sa YouTube. I-upload mo yung gantong minutes kailangan, ganito yung requirement. May mga requirement siya. And then, meron rin kayong deadline na pag-uusapan, so mag-deal kayo sa ganun.
Kapag na-upload mo na yon, babayaran ka ng brand through check, usually through check, and then 3 months mo siya bago matanggap yung mga brands na nakikipag-collaboration sa'yo. Yun ganun siya nangyayari. So, iba pa yung YouTube revenue mo, and then iba pa yung mga brand collaborations and sponsorships. Sa sponsorship naman kadalasan, inisponsoran ka, halimbawa, may travel, ganyan. Halimbawa, naririnig ko kasi usually yung Klook. Alam niyo yung Klook na app, ganyan, yung for booking and whatever. Yun, di ba, nakakapag-travel yung ibang YouTubers sa sponsored yun ng ganito. Kumbaga, lahat free. Kasi yung brand na yon or yung app na yon, pabanggitin mo lang siya, ganyan. Tapos ipapromote mo siya through your videos. Yun, mga paid collaborations siya na tinatawag. And kumikita yung mga YouTubers doon. Number 3 naman natin is like the same as YouTube monetization, but this one, shared monetization. Ito naman yung hindi sinasadya. Halimbawa, indirect siya kasi anong nangyayari, may mga copyright tayong tinatawag. So, halimbawa ako, nag-upload ako ng isang video and then yung ginamit kong music or background music doon sa isang video na yon ay na-copyright. Pero, hindi naman tatanggalin yung mga ads nila sa akin. Pero, ang mangyayari, magiging shared monetization siya kasi kikita pa rin ako through YouTube, through Google AdSense kasi magkakaroon pa rin ng ads. It's just that hindi buo yung kikitain ko. Our fourth way on how YouTubers earn is affiliation or brand affiliation. Ito naman yung halimbawa, kukontakin ka ng isang brand and then sabihin nila sa'yo, ilagay mo yung link ko dito. Usually, ang mga ganitong affiliation, yung mga online shop na tulad ng Amazon, tulad ng eBay, mga ganyan, mga Lazada or what, talagay mo lang yung link nila ng application na to or ng website na to dun sa description mo, and then may certain period of time na kontrata kayo, halimbawa 6 months or 3 months or 1 year na nakalagay doon, and then babanggitin mo yun every time or pwedeng hindi na, depende sa usapan ninyo. Tapos, nakalagay lang yung link nila doon. And then, usually, ang nangyayari, meron kang commission doon. Commission basis siya. Affiliation ka. Nandun yung mga, nandun yung link ng website. Tapos, kikita ka rin through commission. Kapag may nag-shop sa kanila, and then, ito yung mga brands or mga products na naka-affiliate sa'yo, pwede ka pa rin kumita doon. 'Di ba? Kapag may nag-shop, may namili sa'yo, and then natanggap na yon, pag-approve na, pag-confirm na yung na-order, pwede kang kumita doon. Halimbawa, 10 or 5% na commission ng product or ng brands na yun mapupunta sa'yo. So, diba? Ang dami na nating ways kung paano kumita as a YouTuber. A YouTuber or influencer or content creator ka man. And then last naman natin is through PR. PR kasi means is public relation. So, ito yung parang mga brands na nagbi-build sila ng online reputation nila. Halimbawa, yung brand na to, Maybelline or usually mga makeup brands, yan, mga skincare, nagpapadala sila ng mga, kaya naririnig nyo, mag-unbox tayo ng PR or ang dami kong PR packages. Ito yung mga public relation. Parang nakikipagrelasyon tong brand sa isang content creator. And then, in return, ang mangyayari, yung YouTube content creator na to or yung influencer na to, magre-review siya ng brand na or yung product na pinadala ng isang brand, yun yung kapalit. Either free yung pinadala and then yung kapalit lang is magre-review, or pwede namang bayad na yon, babayaran siya pag nag-review siya or pag nag-post siya ng ganito sa Instagram, sa Facebook niya, ganyan, magre-review siya, ganyan. Either free or yung iba naman, bayad na siya, tas may free product pa siya. May mga ganong brands na kikita ka. So, minsan, may mga brands din na nagpapadala, tapos wala naman kayong deadline. Basta magpapadala lang sila, and then it's up to you kung babanggitin mo yun sa video mo, or kung papakita mo siya sa videos mo. Meron namang mga brands na meron talaga kayong deal or may kontrata na papadala ko sa'yo ng PR package na ganito, and then you have to create a video about this, you have to review this product, or pwede namang banggitin mo lang, ganyan, it depends. So, minsan indirect din na kumikita ka dito, o kaya naman, kumikita rin sila minsan. Hindi to
kitang direct ha. Kasi di ba may mga perks din as a YouTuber, influencer, halimbawa sa mga salon, or mga free booking, pag nagpunta ka sa hotel, pwede rin naman yung mga katulad ng mga belo, or mga ganyan. Minsan sponsorship na siya, or mga free yung mga perks, ganyan. Free yung gupit mo, nagiging free yung facial mo, free yung ganito mo. So, indirect, that means nakakatipid ka. Imbis na ginagastos mo siya, using your own money, pero 'di ba dahil nga yung mga katulad ng ganun, ini-invite ka para magpa-facial or ganito, i-promote mo lang, ganito mo lang, nagiging free na siya. Tapos parang nakakatipid ka, so indirect na kumikita ka pa din doon kasi nga natipid mo yung pera na dapat gagastusin mo doon. Pero dahil nga free na siya, and then yung in return kapalit lang nun yung pagpo-post mo ng something through your social media accounts. Parang alam mo yun, nakakatipid ka indirect. Yun lang. So, maraming ways. Actually, 5 tong nabanggit ko sa inyo on how YouTubers or content creators earn money from YouTuber as a YouTuber. Madami pa actually ways, pero ito lang. Kasi yung iba gina-guest, may guesting sa TV, ganyan. Syempre may mga bayad yung mga ganun. So, iba pa yun. So, yun lang, yung 5 ways na usually na alam ko kung paano kumikita ang isang YouTuber. So, kung ikaw gusto mo rin kumita, or kung gusto mo rin maging isang YouTuber, yan yung mga ways na pwede mong gawin or pwedeng mangyari sa'yo kapag isa ka ng YouTuber. Pero, syempre, bago ka maging isang YouTuber at bago ka kumita ng mga ganyan, kailangan mo muna magkaroon ng account. Okay? Gawa ka ng account, mag-upload ka ng content, and then kapag nakilala ka na, or pwede mong kontakin yung mga brands. Yung iba ganun ibang YouTubers, sila na yung kumokontak sa mga brands, nagpapadala sila ng portfolio nila, nagpapadala sila ng letter of intent na I'm willing to promote your product, I'm willing to review your product in exchange of free products, mga ganyan. Minsan mga pagkain, o diba, yung mga YouTubers nakikita nyo, pinapadalan sila ng mga pagkain, tapos popost lang sa Instagram, hindi mo na kailangan minsan bumili ng food, or hindi mo na kailangan bumili ng makeup. Basta maraming perks ang isang YouTuber or content creator or influencer. So yun lang, sana meron ka nakuha or idea, di ba? Kasi iba sobrang curious at interested paano ba kumikita yung mga influencers. Thank you so much again for watching this video, and don't forget to subscribe to my channel. Follow me to all my social media accounts, and as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye!